Boys, kamusta? Ha? Ang little boss. Gusto ko. Little boss. Nangyayon dito. Dami tayong gagawin. Kasi. Huh? Ano? Baho niya na. Tigat. Tulungan niyo ako maglaba. Tulungan niyo naman ako maglaba. Hirap-hirap maglaba. Gabi-gabi na. Higa-higa. Si Tochi, oh. Gusto rin lang higa-higa. Si Tochi. Ito siya, oh. Gusto rin higa-higa ni Tochi. Ay, hingit yan. Hingit yun. Sama ka? Sama daw? Bangon ka! Bangon ikaw. Sama ka sa likod tayo. Gusto mo? Up! Lika na. Karga tayo. Saglit lang. Saglit lang. Saglit lang ha. Lalaba ako eh. Lulaba ako eh. Sura na. O, higa-higa na to siya eh. Boy style naman din ito. Siya natuwa oh. Hoy! Higa ka ba dyan? Baka mag-away kayo ha. Babalik na oh. Ay! Ano mo yung itlog? Sorry, huwag ganun. Share lang. Share lang. Share lang ito Tochi. Share ba? Hindi pwede mo damot. Lahat mag-share ka. Higay yan na. Ayan. Papasok siya dyan, maapakang ka. O. Higay yan na. Higa na. Higa. Good. Ano ko, bigit na, dobo. Ay, bumaba ka na. Yating pakita. Ginagawa ko. Pira ka. Oh, baba ka na, mag-isa. Kaya mo yan. Wait lang.
Ubusin yan ha. Magpipili-pili. Ay no, ayun no, may fish yan. Ay sus.